Gardens by the Bay ng Singapore? Nagkakamali ka dyan. Ito ang bagong parkeng kinagigiliwan at binabalik-balikan ng mga residente at turista sa Santa Barbara, Pangasinan. Yung first po na experience ko doon is parang na-amaze ako. Kumbaga napawaw. Kasi noon kasi yung nakikita lang po natin kapag ganitong malapit na yung December is yung mga parol lang na nakasabit sa gilid-gilid. Pero ngayon meron na po siyang inspired by Singapore. Kasi nga po yung sa pakulo po nila doon na Gardens of the Bay na makikita mo lang siya sa Singapore. Pero ngayon nga po pinunta na rin po dito sa may part po ng Santa Barbara Town Plaza. Ayon sa nagdisenyo ng plaza, ito raw ang paraan nila para iparamdam ang muling pagkabuhay ng bayan mula sa pandemya. Reason po kung bakit inagahan po natin yung ating decoration po sa ating public plaza. Unang-una po kasi medyo masyado na pong mahaba yung panahon na hindi po natin ganoon naramdaman yung Pasko dahil nga nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng pandemic. Medyo malayo pa po ang ating araw ng Kapaskuhan ay maramdaman na po ng ating mga kababayan yung simoy po ng Pasko. Magdadaos din sila sa pasyalan ng iba't ibang aktibidad. So sisimulan na po natin sa linggong ito ang pagkakaroon po ng pasini sa plaza. So ito po ang isa po sa pakaabangan po ng ating mga kababayan dahil libre na po na makakapanood po ng mga pelikula yung ating mga kababayan. And then, gaya nga po ng sabi po natin, aabangan din po nila yung ating giant Christmas tree. Ito po ay may taas po na 25 feet. Ang parke ay pinailawan noong 11 ng Oktubre at magtatagal ito hanggang sa pagtapos ngayong taon. Jobel Galapate para sa Luzon Headlines.